traffic. Kasi po, lagi po kami nagpo-contact namin sa anti-color operation dito at tinatanggap po namin sa KRU. Dati po kasi, madam, pag nag-operate po ang ERU ng QC, yung local po yun, tumatawag po ng pulis na kasama. Ngayon, hindi na po. Pero doon po sa text ko, kami nila pong gagawa. Ang masama Kukunin ko po yung detalye mamaya, madam. Ikapasa na lang ni Ate Lili, pero delikado yun. Ginagawa yan eh. Maski sa Visayas sabi nyo, mukhang ginagawa nila praktisan. Pagdating ng alas 11 hanggang madaling araw, yung mga anak-anak yata ng driver, tinuturuan mo na yung bumiyahe City Hall. Madalas po nangyayari yan, sir. Ano? Okay. Follow-up question doon naman sa Station 10 at saka sa traffic din po. Anong process po sa gabi dumadaan ako dyan? Yung mga sasakyan nakapark doon sa mga establishment, ang kalahati ng sasakyan nila nasa kalsada na. Ngayon, ang tanong ko lang, nakikita ko kasi yung mobile na umiikot. Bakit hindi man lang nila ano yung establishment? Maraming salamat po. Buti lang, may mobile lang umiikot. Yung nga ang masama, may mobile lang umiikot. Ang totoo po niyan, sa parte po ng station, talagang mahirap po yan. Sa ngayon, wala akong binibigay sa amin na notification para manikit para sa mga talagang babae ng traffic rules. Yan po, inalam ko na po yung mga sinasabi niya, lalo na yung drago na yan. Lalo na pag may event yan, yung mga establishment dyan sa may Golden League, pagka marami po sila bisita, nag-extend na po sila ang process. So, tingin po natin ang tulong ng ating Center ng National Traffic, ng ating DTOS na si Diego, para po nagkakapag na yan. Pero sa akin po, siguro, pagbabawalan na po natin, siguro kailangan mag-start tayo pa mobile natin na magsabihan po mismo yung may-ari na huwag na po silang magparada. Talagang diyan po sa inaalaw sa kanila ng ating city government. Bago kasi special mention yung Golden Leaf. Hindi ito madalas eh. Dito yung hindi, alam ko yun, no? At ano lang yun, kung may marami ng customer. At paano? Masarap po pagkain doon, lalo yung soup nila. Pero marami pa, anong process? Para bang nabili na nila sa mobile yung kaya. Okay? Traffic please. Yung laging kinakapira sa mga social store, may permit sila sa galing DPOS talaga. May permit talaga. Ngayon sir, mapanggit nila sa natin sa kasi nililimitahan kasi sa media sa Diego pagbibigay ng parinig sa exclusive lang sa traffic enforcement unit. Siguro sa sasuggest ko sa natin na pag-dialogue niya sa Diego na kahit sana sa yung regular na nasa police station, pabigyan din sir. Importante yan. Ay, ma'am. Importante yan. Baka Director, ito kailangan resolve ninyo. Kasi ano nangyayari po ngayon talaga, okay. City Hall, akin ito eh. Di ba? Kami lang kung may karapatan mamotong dito. Lahat may kulurong. Diyan sa Visayas sabi nyo, sa Tandansora, ang may totoong prangkisa dyan, 75 duties lang. Pero nagpapay dyan, 350. So, 275 kulurong. Pero hindi pwede gawin ng polis. Siguro sir, ito ngayon, timing nga pala, pwede ko i-present sa inyo. Hindi na po doon sa Pilipino. Sa buong Quezon City, kasi parang bawal kayo mga polis na makiharap sa traffic, isa sa mga pinagalaman niyo sa traffic management. Alam mo, napakahirap yung nakikita ko, hindi na gagawa ng solusyon. Pagka nag-inspect ako, may pinupuntahan ako, nakikita ko itong mga traffic violation na doon. Although wala akong panikit, ang ginagawa ko, sinisita namin. Meron akong kasamang COVID. Pero, ang top of that, meron yung mga katibigas ako. Pero, hindi ko sabihin ko, kahit wala akong panikit. Sumulat ako, on my 4th day, sumulat ako kay General Santiago. Bumalik yung sulat niya. Na it is only those who are directly involved in traffic management ang pwede mabigyan. So, siyempre, hindi ko na rin ako sa sulat. Naka-schedule ako on Thursday, nagipag-dialogue at pupuntahan ko yung NTO chief.
si Ma'am Gabriel Torres. Para, kasi di mo naman papel sa CDR natin. Sa Diego, kasi yun ang policy. Pupunta ako doon, malalaman niyo kung ano resulta. Kasi, napakahirap yung nakikita mo na ng problema. Yung wala kang armas, di ba? Pero hindi pa man, hindi ko, I will not fight the problem. Sa konting kaya ko, kung pwede kong palisin, alis ka dyan. Double parking yan. Ano man sasabihin niya? Napapalisin. Kaya natin sa mga tao tayo. Pero, mabibigyan natin ng solusyon yan. Gagawa tayo ng paraan na dapat meron tayong paligid. Pagkakwartante na, matagal ng panahon yun. Pagkita natin na pag-ibigay tayo, ibigay tayo. Daily collection doon sa Visayas Avenue, Tandang Sora is 7,500. Yun lang po sa terminal. Daily. Alam na alam mo. Siguro yun ang patakaran ng Dipos. No? Pero kailangan matulungan ng pulisya dito. No? Ano po natin? Anong kapangyarihan nila dyan? Hindi, ayaw nilang kontrolin, sila nagpapanala, pinagbibintahan ng barangay. Yung barangay, may sarili koleksyon na. Diba? Hindi bababa sa 7,500 pesos collection araw-araw dun sa Tandang Sora Market. And for every station, pare-pareho po ang ano ninyo, pareho po ang problema ninyo. I think General San Diego must know where he belongs. Bayad namin mga taga Quezon City, binugla. He's my friend, personal friend yan. Shooting body ko naman yan. Pero hindi mo ganyan patakaran, mali. Sige po. Pero kinadagdag. Hindi naman natin masisi si San Diego kasi yun ang sinusunod na batas. Pero, alam mo naman, napupunta kasi pambansa. Number 1, ang crime prevention ay paninita ng police ng traffic violation. Makikita mo naman yung mga police car everywhere. Diba? Pag mahina lang yung takbo, tinitignan mo lang yung naka-stand right, yung may kasalanan lumalis. We have been observing this kahit saan man. Pupunta ka sa New York, pupunta ka pa sa Korea. So, in other words, ang sinasabi ko is, dapat ang kasama ng armas, itong mga mobile patrol na to, sana kapagbigay tayo. Nagkaroon sila authority na paligid para malita. Kasi meron kang masisita dyan, pati ka sa puno. Pero magagawa natin ang parang to, I will try to convince Ma'am Gabriel Torres for this. Not only the Dipos, sir, but also the MMDA. Pero sir, ito nga pala, kanina pa akong text na ito actually nung can you order your diet to conduct check-up in different terminals dahil doon daw ang bentahan ng mga droga para sa mga addict ng sugar? Wala. Maraming salamat at may paalala mo. Kala ko sabi mo yung drug testing na drug test natin yung diet book nila. Yun, natapos na. So pupunta na naman tayo sa mga terminals. Yung sa Putokan, sir, parang kay Putokan, sa likod ng Kamkaringan, baka maipacheck na rin natin, ano? At nandun po mismo yung big time, big time eh. At pag napapatingin kami sa taas sa Kamaritan eh, sabi doon daw galing yung source mismo. I order the chief diet together with the deputy Tencio to look into this. Bago tayo lumayo, tignan natin dito sa paligid natin, including sa loob ng kampus. At